Simpleng pagkain, fried rice, topped with paksiw na besugo, enriched with veggies, of course. Irresistible, made the usual way with vinegar and enriched with white wine and veggies. Please join me for some learning and fun. Hello mga kaibigan, thank you sa pag-join sa akin. Natutuwa ako dahil ako ay mayroong paksiw. Kahapon ko ito niluto, pero na-corrupt yung film kaya i-reshoot ko. Pero iklikin ko na rin kung paano ko ginawa. Ayan yung ating paksiw na bisugo. At dahil paksiw siya, sasabayan ko siya ng, for the full experience, sasabayan ko siya ng sinangag. That's why, habang nagsasangag ako, ikikwento ko to inspire you para inggitin ko kayo sa aking paksiw. Hindi siya sosyal na pagkain, napakasimple pa. Ito ay napaka-special, lalo na para sa akin at alam ko sa inyo din. Tabingi ang camera, special sa akin at alam ko sa inyo rin. Okay. Bisugo ang ating lulutuin. In English, ang tawag ay red mullet. Alam niyo na ako'y natutuwa dahil siya ay... Ano ang akin sasabihin? Ako ay natutuwa dahil siya ay nahuli sa... Ano ba yan? Ako'y natutuwa dahil ito ay available dito sa Holland. At alam niyo, iba talaga ang lasa ng mga isda sa tubig, tabang. Kasi may lasa, may amoy siya, may lasa siyang gilik or mud, putek. Lalo yung mga galing ng Vietnam, yung Sami kong river, at yung mga culture, pati yung mga galing sa Africa. Pero, ako'y natutuwa dahil ito ay, nasabi ko na yan yata, ito ay galing sa Atlantic Ocean. I-retrieve ko nga, mayroon pa nga siyang certificate. Legit ito. Sabi niya, it is from FAO 274, area FAO 2704. That's a designation by the Food and Agriculture Organization of EU, FAO 1704 is the area between England, the Netherlands, and Denmark. Yung area na yan, in the Atlantic Ocean. Kaya, ano ba yan? Meron pang nagbabarina sa taas. Dami namang kontra dito sa aking shoot na to. Napalpak na niya kahapon. Okay. So, ipipinto ko yung aking ginawa kung paano ko niluto kahapon. At saka itatagpi-tagpi ko na lang. Sana maging seamless. Parang masyado tayong bias na nasabi natin kanina about the fish from Southeast Asia. Sa tutulan, di ba, yung kahit sa atin sa Pilipinas, yung mga islang tabang, kung minsan talaga may amoy, gilik, amoy. Ito. Taga-isla ko kaya hindi kami sanay sa islang galing tabang. Ang isla namin ay lahat galing sa dagat, of course. Alam nyo, hindi ko ilalagay itong sibuyas dahil napag-aralan ko noong ako ay grade 5 sa radio. It was a cooking show on the radio na kung ang isda daw ay puti, ang gagamitin lang ay garlic or bawang. Pero pag may kulay, dark na fish, na isda, kagaya ng galunggong at tuna, lalagyan ng sibuyas. Hindi ko alam ang rason, pero ngayon naintindihan ko na. Iba talaga yung pagsasama ng lasa. White fish with just garlic and tuna or any dark fish with sibuyas. The dark, yung dark fish kasi may iba siyang lasa. Kaya yung sibuyas, binibigyan niya ng konting tamis. Dahil malansa, gagamitan natin ng ginger. At aromatics pa na ito, garlic.
or bawang. Ganun lang. Hindi kailangan i-mince. Mabiyak lang siya at lumabas yung kanyang aroma. Pwede na. Napakasimple. So, yeah. Ilagay lang natin ganyan. Very simple. Idagdag ang isda. Alam nyo na to kung kayo ay narito. Alam ko hindi kayo naghahanap ng cooking lesson. Napakasimple namang lutuin ito. You're here for some conversation. And some culinary background and cultural background. Alam niyo ba, ang ulutong ito ay hindi lang unique sa atin. Even the Portuguese have this. Lagyan natin ng ganyan. What was that? Pepper. Asin. Yan. Ano ba ating lalagay? Asin and yes. Kung lagyan natin ng vinegar. Suka. Mayroon ako ritong sobrang white wine. Idagdag ko para may mas malalim na lasa. Hindi lang yon. Dahil ito ay gardening channel. At gayahin natin yung mga Tagalog. Hindi namin ginagawa ito sa Ilocos, sa Pangasinan. Nilalagyan nila ng ampalaya, ang paksiw. So we'll do the same. Totoo, yung mga Tagalog ang naglalagay ng gulay sa kanilang paksiw. Sa amin sa Ilocos or in the North, hindi. So, dito ngayon bibida yung ating frozen na ampalaya. Hindi ko inilagay lahat dahil gagamitin ko nga sa ibang putahe later. Magpipinakbet ulit ako. Kung gusto nyo malaman kung paano magluto ng frozen na gulay, nilagay ko ang link dito. At kung paano mag-freeze ng gulay, leafy vegetable man siya or any gulay, narito rin yung link. So, dagdagan natin ng konting ampalaya. Hindi ko dadamihan dahil gagamitin ko itong iba. I'll be using the rest for my other dishes, just like the pinakbet. Para mas malasa pa siya, dagdagan ko ng mantika. Alam natin na ang suka at mantika, ang sarap mag-combine yan. Ang sarap magsama. It's a perfect marriage. So I think we're ready here. Napakasimple. All those. Yan. Tikman natin. Oh, perfect. Alam nyo yung pagdagdag ko ng wine. Nagbigay ng iba yung lasa, iba yung sarap. Really. Ang sarap. Grabe. Pati yung pait ng ampalaya. Hindi ko alam, bakit siya nakikumbay na mabuti doon sa wine. Ang sarap. Totoo nga. Ako ito ang tuwa sa resulta at time na para ihain at enjoyin ang ating sinangag top word Besugo Paksiw. Gawa na rin kayo. Priceless. Salamat sa Panginoon.
At salamat din sa inyo. Join me again next time. Magluluto ulit tayo ng heritage food natin. At mag-garden tayo. English tayo doon. Until next time.